Yung milk bulb natin. Sikit. Okay. Ito yung sa laboratory. Hot and cold. So nakakunika tayo dito. Okay na. Ito yung sa water heater natin. Ito yung inlet. At ito naman yung outlet. Ito yung lalabas na dito yung mainit na tubig. Pati yung sa laboratory. Meron na tayo nakatakto na para sa mainit, malamig. Meron din sa, so ang gagawin natin, sasaksak natin. So naka GFCI tayo dito. Okay. Try natin siya. Kumplito siya ng angle bulb. Ilagay na lang natin. Mayroon ng laman na tubig. Pag ang takpan, i-testing natin. Okay. Ito naman, buksan na rin. Okay, try natin kung meron na. Okay. Ito may nakalagay dito. Naka-color code lang siya. Kulay pula sa blue. So hot dito. Ito siya shower. Try. Yun na. Yun. Oh. Naka-color code din siya dito. Hot and cold. Okay. So may tagas dito. So i-on lang natin yung breaker niya. Mayroon siyang 30 ampere na breaker sarili. No? Kaya GFCI 30 ba? Hindi. Ito pala yung 30. Yan. Okay. Linis ng master. So gumana na yung GFCI natin. Pagkakanahin natin. Okay na. Kaya, papapansin natin may ilaw na siya. So, try na natin. Saksanan natin bago natin takpan. Yun o. Ito may sarili siyang on-off dito. Ayun o. Switch niya sa gilid. Yun. May ilaw na o. Yan. So, ganyan yung ilaw niya. May dala sa metro. Wala akong dala. May tagas dito, Son. Pakiano mo na, Son. Tinitesting ko pa itong ano. Patayin ko muna ha. Adi, patayin muna sa ano niya, angle bulb. Okay. Okay. Takip na. Kaya ilagay natin. Yun o. Gumana na. So ilagay mo na sa seat ko. Yan. Gumagana na. Saan mo talaga ito? Yan mo na lang. Yun na. Yun. Okay na. Nakasit. Wala. Nakasit lang sa half. Okay, iba pala ang power. Sige, ano niya lang yan.
Tulak niyo kasi nagmi-mix kasi yan minsan. Yun. Yan, dyan lang yan sir, adjust lang sa mixer. Ha? Pag nawala, adjust lang yan dyan. Minsan kasi nagmi-mix yan sa lotus. Ano, nakahanap ba yan? Nagmi-mix Kasi yan. may naka-edit ko niyan. Oo, hindi, kalahati lang. Dapat may edit ko mag-edit na yan. Okay naman sir. Ano to? Bayad dyan? Init naman dyan. Bayad dapat dyan. Ilan na? O, sinagad ka, sasagad ko lang. Dito yung nakalagay kanina. Nakasilan mo lang? Oo. Yeah. Yan, malagit na. Dyan, okay naman dyan. Painitin mo na natin.